So ayan na nga guys, andito kami ngayon sa guys, nasa Papandan kami ngayon guys. Nakasama ko, nakakasama ko yan guys. Ayan naman guys, sipot lang kayo dyan guys ha. Balitan ko kayo mamaya pag malapit na kami guys, diba? So ayan, so ano yan guys, ay mga kasama natin oh. So what's up? So mag-hi naman kay Jen. So ayan guys, dito yung isang kasama namin, yun. Pupunta kami ng Manaoag guys. Yan. So ayan, what's up mga kagulong? Yan, nandito kami. What's up mga kamulmul dyan? So ayan na nga guys, back to the ball game tayo. Nandito na tayo ngayon sa Papandan ata to guys. Pero alam niyo naman guys, so diba? Kailangan tayo mag guys, tayo ngayon sa Papandan. Papandan pa ba guys? Sama natin guys. Papakita ko natin yung mga kasama. Mag-hi naman kayo dyan. Mag-hi naman kayo. What's up? Rock and roll. Guys, pagkatapos tayo pumunta na Manaoag, dito pa rin kami sa The Bikers Restaurant guys. Dito kami ngayon. So ayan guys, papaya kami kasi kakain pa kami guys. So ayan na nga. So ayan na nga guys, ay naman kayo. Yan. So mga kagulong dyan, kung napunta kayo ng Manaoag, pabalik na kayo dito sa Laguna. So ayan, dito kami sa The Bikers Restaurant guys. So station lang kayo dyan, kakain lang muna kami guys. Kaya balitan ko na lang kayo pag nakawin ako sa Laguna. So ayan na nga
nga guys, nandito kami ngayon sa The Bikers Restaurant guys. Yan, kita nyo naman guys. Dito lang yan sa Kalasyaw na ba ito? O, Kalasyaw. Kaya video. Ayan, naiinti na namin yung pagkain guys. Hindi lang kami ng pagkain dito. Wala kayo magawa. Pagod. May na po mo